Paano ngayon yung mga stereotype characters? Kasi, kaya sila nagiging stereotype dahil iisa na lamang ang impresyon natin sa kanila. Halimbawa, ang puta o ang prostitute na may gininto ang puso ay naging stereotype na character. No? Sa dinami-dami ng mga prostitute na nakilala natin sa entablado at saka sa pelikula. Okay? Ngayon, hindi naman lahat ng... Kaya naman nagiging stereotype dahil ang akala natin or nag-create tayo ng impression na lahat ng ganong klaseng tauhan ay ganon. So, merong sa isang tradisyon ng paglalabas ng tauhang yon, may isang manunulat na magsasabing, ay hindi, gagawa ko ng isang prostitute na ganito. Gagawin ko siyang mangkukulam. So, mag-create ako ng ibang katangian at ipapasok ko yon sa katangian ng tauhang yon para, una, mabago ko yung pagtingin doon sa tauhan na yon. At the same time, importante ito sa kwentong dadaanan niya. Dahil doon, nakikita mo kung paano magre-react yung tauhan dahil binigyan mo siya ng ilang mga katangian na maaring makasira or makapagbigay sa kanya ng paraan para makuha niya yung gusto niya. Pag yun klaro, then mas magmumukhang complex yung character. Hindi lang dahil ganito lang mag-isip palagi. Ang problema kasi ng stereotype characters is nagiging stereotype din kung ano yung magiging desisyon at response nila sa sitwasyon. Ang sumisira sa stereotypical impression na yon ay kung bibigyan mo siya ng ibang katangian na maaring maging iba yung response niya doon sa sitwasyong ipinasok mo sa kanya. Madaling sabihin yon, syempre. Pero, of course, you are facing up to, gaya nga sabi ni Jamie, nabuhay siya na 2018 na, kung saan ang dami nang nagawang teleserye, ang dami na nagawang pelikula, ang dami na nagawang dula, ang dami na nagawang ganito. Na kapag gumawa ka nito, akala mo original, sabihin ng audience, ay, nakita ko na yan sa ano eh. Parang gano'n, di ba? So, dapat bang maging original? O pwede yung bang baliin? O pwede yung bang sakyan? O pwede yung bang i-revise? Ang something na nandyan na. Parang gano'n. Kasi, yun na nga. Kumbaga sa music, there are only 8 notes. But look how much music humanity has created. So I guess, ganun din sa paggawa ng dula or sa pagsulat ng kwento. Merong nagsasabi that there are only 52 plot lines or story configurations that could ever happen. But how many stories have we got? How many folk tales have been told? And how many plays have been written? So, ganun. Kasi it will not add to the originality of your character if you know your character inside and out, na as though he was a living person. That, for me, doesn't really make so much sense. Kasi una, hindi naman ako si Frankenstein para mag-create ng tao. For what? I have a story to tell. That doesn't mean, of course, that you're going to use stereotype characters or characters that are sticks and cardboard pala sticks. Cardboard, di ba? Kasi, ang sinasabi ko, ma-flesh out yung character, lalabas yung kanyang kabuuan kapag inilagay mo siya sa sitwasyon at tingnan kung paano siya magre-react. So again, ano yung kanyang layunin at ano yung sumasagka sa layunin na yon. Lahat yon, kayo ang magpo-provide. So kumbaga, parang pinag-aaway ninyo yung sarili ninyo. Gusto mo siyang manalo, pero ikaw rin ang naglalatag ng mga patibong
para hindi niya ma-achieve yun. At ikaw rin ang magsasabi kung makukuha ba niya yun o hindi. Batay sa wini-weigh mo yung kanyang capacities. Superman ba siya para kargahin ang buong mundo? Or isa lamang siyang bata na may simpleng hangad na manalo sa elocution contest? Yun ang magdidikta ng storya mo. May mga tanong? Oh. Sir, kasi lagi itong problem when I'm writing characters, especially with using stereotypes. Paano mo magpapawork yung isang character na stereotypical? Si Nick Joaquin, no, yung mga plays niya, I had the honor of writing an introduction to his plays. So yung binabasa ko, yung 4 na dula niya, napansin ko, he was actually using stereotypical characters but putting them in different situations and making them react differently from how we would normally expect from such a stereotypical character. No? Sa larawan, may 2 old maid. And usually, ang 2 old maid, ang stereotypical objectives nila sa buhay ay makakuha ng mapapang-asawa kahit na huli na ang biyahe, sa huli na sila ng biyahe. But then, he put them in a situation where they needed to work, they had to take care of their dying father, and then there's this painting that's becoming such a big burden on them, etc. And so they started to solve all these obstacles along the way. Diba? Tapos nun, sa Tatarin naman, the stereotypical hysterical woman, diba? Na dumating ang piyesta, nagwala, at ganito, etc. But then, you realize, meron siyang gustong sabihin sa patriarchal society. No? Sa naman, merong puta na may ginintuang puso. Pero, siya yung klase ng puta na akala mo talaga, she was really after the gold and everything. No? Na, hindi rin naman. No? So, kumbaga, during his time, of course, now, pag pinalabas mo yan, may pagka-stereotypical na, di ba? Kasi marami na rin gumawa nun. Pero probably during his time, na-break niya yon. I think there are many strategies to approaching that. No? Yung isa nga, yung binibreak mo, yung expectation ng manonood tungkol sa isang stereotypical character. Kunwari, bakla na nagsusuot babae. Diba? How do you go about breaking the stereotypical expectation? Kasi a stereotype will work as a stereotype if you fulfill the expectation of the one watching, right? Diba? At mabibreak mo yon at ma-create mo yung bago kapag hindi mo binigay yung kanilang ine-expect. But will it not run counter na doon, magkakaroon ng katanungan sa mga utak nila na sa totoong buhay naman, dapat ganito mag-react, hindi naman dapat ganun paano po yun? Hindi. Kasi, kailangan mahanap mo yung paraan kung saan believable pa din yung kanyang, ibig sabihin, sineset up mo yun. Kasi a stereotypical character, for example, yung bakla, di ba, na nagsusuot babae, anong stereotypical notion niya? Na mahina siya. But then, there are other characters who are able to defend themselves. There's the Thai boxer. The beautiful boxer. Di ba? That's what... So, ibig sabihin, hindi... Nabe-break niya mismo yung character. Nabe-break niya yung stereotypical image. Because the stereotypical quality of any character is buttressed on the expectation of the audience. Diba? Kasi, ang sinasabi mo, hindi lahat ng ganon-ganon. Right? At pwedeng mangyari ito kung ganito ang sitwasyon. Diba? You can look at it as though your character is some sort of routine. Kunwari,
Anong routine mo sa umaga? Pagising. Basong tubig ka rin. Basong tubig agad, yun ang unang-unang ginagawa mo. Tapos, Hilamos. hilamos. Ligo. Ligo, di ka pumakain muna. Minsan, depende kung ano yung kagad yung matripang ko. I mean, doon sa kain at ligo. So, Pero pwedeng tubig ka agad. either, pero unang-una talaga tubig. Tapos hilamos. Hilamos. Okay. So, okay. The routine of this character is, pagising niya sa umaga, kahit groggy-groggy pa siya, ay pupunta siya sa lababo para uminom ng tubig. At pagkatapos ng tubig, pupunta siya sa banyo, ano? At maghilamos. Maghihilamos. At pagkatapos nun, maliligo. Okay? How to break the routine is kapag paggising sa umaga, walang tubig. Okay? Or pagising niya sa umaga, pagbukas niya ng tubig, burak yung malabas. Ano yun? In Parang, stereotypical characters, or tama na, if there are characters na talagang stereotypical, it's the situation that the writer is putting them in, or that situation they are in, that will change the entire probably the situation, that's one strategy. Another situation is how they will react yes. to that situation. Oo. In fact, maraming mga postmodern ba na mga tendencies ng mga plays na gumagamit ng stereotypical characters. Tapos nun, ilalagay nila sa isang sitwasyon na talagang off, nagka-clash doon sa whole situation, like putting tawag dito, a Sandra D character sa isang punk situation, which may be funny, but at the same time, it breaks certain stereotypical expectations. Okay. So, maraming mga strategies. Meron naman na talagang babaguhin mo inside and out. Yung ano na yon. Kaya pala nagsasandra di patwitam character niyo kasi hold-upper siya. So, that's another way of creating a break in the stereotypical image. Ang ginawa mo, binago mo yung kanyang occupation. So, yung mga ganong klaseng situation na nilalagay nyo sila, at the same time, kung paano sila magre-react, are ways of breaking that stereotype. And there's so many ways. But then, again, you also have to bear in mind that stereotypical qualities become stereotypical in time. The more times you use it, the more they become stereotypical, and then the more the reason for them to break them. And minsan bumabalik pa nga sa dati. Parang ganon, di ba? Dahil matagal na hindi nakita ng audience yung dati. Kaya nga merong mga remakes, at saka merong mga nostalgia,